Hello countrymen! Welcome back to my channel. So for today's video, I am so excited kasi halos lahat ng mangyayari dito sa vlog ko ngayon ay halos lahat first time. And as you can see from the title, I will be doing a taste test. Itong brand na to ay super bago lang, bagong bukas lang, but meron na silang agad 2 branches. Pero ngayon, nag-order ako sa second branch nila, which is the Maginhawa Branch. So later on, ipipick up natin siya yung mga in-order ko. And isa pa sa mga first time na gagawin ko ngayon, ay i-reveal ko sa inyo ang aking super favorite YouTubers talaga ever since na nagsimula ako mag-YouTube. Kaya yung naging inspiration ko. And mamaya, hopefully, makita ko sila. Kaya sobrang excited ako sa araw na to kasi sana talaga makita ko sila and mapakita ko sila sa vlog ko. And of course, to congratulate them, thank you them, and support them, of course, sa kanilang bagong business. So the reason why I did this video is to share with you the brand for their another business. And this is what you call the 11-11 store. 11. Yes, yung sa time, 'di ba? Usually kapag nakikita niyo sa clock niyo 11:11 na, it means kailangan yung mag-wish, ganon, something. So, yun ata yung meaning ng 11:11. And one thing na gusto ko talaga gawin tong vlog na to is to share with you guys their menu, their drinks na nasa menu nila. Gusto ko talaga matikman yung iba doon, lalo na yung mga bestsellers nila, yung mga drinks na very curious ako sa lasa kasi kakaiba talaga siya. And of course, as said in their vlog, no preservatives, no food coloring, all natural and fresh lahat ng ingredients nila. Kaya nga yung 11:11 is a lifestyle drinks. By the way guys, this video is not sponsored. Of course, pera ko yung ginamit ko dito. And this is in no way na dahil subscriber nila ako, dapat bayaran nila ako kapag bumili ako ng mga products na binibenta nila. No, hindi yan ganon. I just really want to share with you guys yung drinks na mabibili ko. Of course, gusto ko magbigay ng reviews sa mga drinks na nasa menu nila. Okay, hindi ko napapatagalin. Ang favorite YouTubers ko ay si Mami Haidee and Hazel King. Ever since na nag-start yung Haidee and Hazel channel, lagi ko na talaga silang pinapanood kasi sobrang nakakatawa sila, nakakatuwa, nakaka-inspired. Alam mo yun, yung bonding nilang mag-ina is so inspiring and sobrang fun lang, tsaka sobrang natural lang ng mga nangyayari sa kanila. Pero una ko nakilala talaga si Ate Hazel sa kanyang Hazel King channel. So ngayon, as you can see, I'm wearing a gray shirt. Suot ko yung t-shirt merch nila. Ayan. Ha ha ha. Wow! Diba ang cute? It's blue. Super ganda ng color. And today kasi, August 6 is their soft opening, and ang kanilang promo is buy one take one. So I grabbed the opportunity talaga para makapag-order ako sa kanila through online, and yun, ma-review ko. So without further ado, let's go! So, andito na kami sa Maginhawa Branch. Pero, wala pa yung order ko, hindi pa daw ready. So, wait lang tayo.
While waiting guys, I would like to share with you my copper mask. It has antimicrobial layer film sa loob, 10 pieces na siya for refill, and it helps kill 99% of germs. As you can see, it is perfect for people who wears glasses and mask at the same time, just like me. Easy breathability na siya and washable na rin siya. As you can see, malaking sakop niya. Kaya kahit malaking sakop niya, nakakahinga ako ng maayos. Eventually. Ayan na ba? Wait lang po. Sige po. Ay, sige. Vlog ba tayo? Hello po. Say hi. Sorry, sobrang... sorry talaga, guys. Sobrang dami talaga. Hello po. Okay lang. Subscribe kayo sa channel niya. Thank you. And soon, pagpunta ka dito, collab tayo. Pag ready na... Talaga? Yes, ready na si Dine In. Pero ngayon, wait. Sige. Ano to? Ba't kulang ng isa? For tomorrow. Kaya mo yan. Sige po. Yes, blueberry whippy. Wow! Ang cute. Okay, so blueberry whippy muna. Ang ganda ng ng baso, matigas. Wow! Amiyak. Sarap. Ang chamish. Sarap. Delicious. Freshly made talaga. Ano siya, fresh? Fresh fruits siya, no? Fruits siya. Malaki na siya, no? Taba. At inabo. Okay. Next. Fresh talaga. Ito ang kanila. Ayan. These two comes as a pair na siya talaga. And isa siyang beauty drink or skincare drink. Kasi meron siyang collagen sinkers daw. So, open natin. And meron na siyang kasamang bag. Sorry pala sa low quality ng video. Kasi paggabi na, inabot na kami ng gabi. Paggabi. So, magkapareha lang sila. Pero alam ko, magkaiba sila ng flavor. Yung isa, peach sap. And then yung isa, bird's nest. So, hindi ko alam kung saan dito yung dalawang yon. Tikman natin. Metallic. Amoy peach sap. Peach sap. Shake mo natin. Tikman ko yung yung peach pa yun. Yung fruit. Parang may collagen sinker nga. Next, this one. Shake ulit natin.
Ano kaya yung lumulutang na white-white? Okay. Ba't parang same lang? Lasang same lang sila, pero masarap. Masarap siya. And ang cute niya. Akala ko babasagin to. Plastic lang din pala siya. Pero mukha siyang high quality, diba? Tsaka yung cup niya. Cute. Pwede siyang i-reuse. Okay, so now, yun muna. Pag-uwi na lang ulit. Bye! See you at home! Ooh, labo ng camera ko. Okay guys, so nakauwi na kami. And nakita niyo naman sa video ko kanina nung nasa kotse kami. Natikman ko na yung blueberry whippy at saka yung Nutri Plus na duo, yung may collagen sinkers. And naubos na namin yung blueberry whippy kasi ang sarap niya, as in hindi mo mapipigilan yung pagsip-sip or hanap-hanapin yung drink na yon. Pero medyo matamis siya para sa akin, pero it's still good. So next naman na try natin ay yung kanilang ano nga ba to? Ovaltine. Yes, the Ovaltine one. Look, tingnan niyo yung strong, cute. Kakaiba siya. So tapunan ako. Sarap siya, lasang Ovaltine. At saka may pearl na rin siya. At saka masasabi ko, pangbata. Pangbata talaga. So, next naman, natitikman natin ay yung kanilang sea salt cafe latte. Ayan. Guys, hindi ako mahilig sa coffee. But, sabi dito, yung whip niya is sea salt. So, na-curious ako sa lasa niya. Ever since na naging health conscious ako, hindi ako umiinom ng kape. Pero, I really want to try this one. Dahil nasa sea salt. So, let's try. Ang sabi dito ni Ate Hazel, dapat mix it before you drink it. So, i-mix muna natin siya. Wait lang. Sarap, sarap, sarap. Lasang Starbucks, sarap. Pero tama lang kasi baka mag-palpitate ako, pero masarap siya. Okay, so next naman natitikman natin yung kanila classic milk tea. Yan. Siyempre, hindi mawawala yung milk tea sa mga o-orderin natin kasi mahilig talaga ako sa milk tea. But this one, I think, it's kind of different kasi may whippy siya. Dalawa ata yung sinkers na meron dito. Ano nakalagay? Ayun. Tikman natin. Meron siyang brown sugar jelly. Brown sugar jelly. Tama ba? Ang sarap. Milk tea lover talaga ako, guys. Kahit classic siya, masarap siya. Parang kakaiba siya. Ang lambot and ang chewy ng pearl. Guys, sobrang curious ako sa sea salt whip nila. So, titikman natin siya. Ayan, titikman ko. Sarap. Pwede bang orderin yung sea salt? Masarap siya, guys. For only 90 pesos, sulit na to. Parang gusto ko na yung sea salt. By the way, guys, meron silang kasamang spoon.
And yung straw nila, ang cute. I highly suggest kapag curious kayo talaga sa lasa ng whip, ng kahit ano, tikman nyo muna. Sarap! Sarap ng sea salt. And now, yung kanilang isa sa mga best sellers nila, ito yung lychee. Yan. And then, ang kanilang peach pulpy. Ay, ito na yung last 2 drinks na matitikman ko and masashare sa inyo. So, unahin ko muna yung lychee. Itong pulpy series nila, matangkad yung ano niya, yung cup. Yan. Wala nakalagay eh. Kung ilang ml. May pearl. Crystal pearl. Nga. Sarap ah. Wow. Ang sarap na ito. Lasang lychee talaga. Sarap. Gusto ko tikman ulit yung nasa taas. Yan. Tikman natin. Ito na tikman. Look at that, guys. Wow. Hey, hey. So, tingnan natin. Nagpapasarap talaga yung sea salt. Eh, hindi ko alam kung ano yun. Tingnan ka natin. Sarap talaga. Sarap. Naiyak ako. Perfect. Perfect. And last but not least, their peach. Grabe guys, nakailang sip na ako ng drinks. Yan, dumidigay ako, naka-3 dighay na ako. And, ang masasabi ko lang, ang gaan pa rin sa pakiramdam. Kahit ang dami ko na nainom, ang gaan sa pakiramdam, ang gaan ng tiyan ko, hindi siya mabigat. Lalong-lalo na kapag yung mga fruit flavor yung mga iniinom mo. Sobrang sarap. And, para sa akin, sulit talaga. So, try natin itong peach. Sarap din. Actually guys, hindi ko pa alam talaga literally yung lasa ng ng peach. Pero siya, alam mo yung fruit, yung amoy ng fruits na fresh, as in nalalasahan ko siya and naaamoy ko siya. Wow. Gusto ko rin tikman to, oh. Tingnan nyo. Ang sarap. Titikman ko siya ulit, ha. Mas meron pa rin siyang pearl yung white. Sarap. Sarap. Hindi siya kita, oh, pero ang ganda. Hindi ko alam kung tama ba yung pag-weigh ng pagkain ko neto. Ng kanilang pulpy series. Pero, sobrang curious kasi talaga ako sa lasa ng nasa top nila yung pang-toppings. Hindi ko kasi alam kung masashake ko siya na mabuti. Pero, try ko. I'll try, pero sarap pa rin. Sarap. Ang sarap.
Ayan. So, na-mix ko na siya. Ayan siya. Ayan, so tikman ko ulit siya. Mas nagkaroon ng lasa nung shinake ko siya. Kasi, nung hindi ko pa siya shinake kanina, ang light lang ng, parang umiinom ka lang ng juice drink. Pero kapag hinalo mo siya, I think na well-blend ko siya. And mas naging okay sa akin yung lasa niya. Pero, gusto ko matikman nyo rin yung nasa taas niya. Kaya nga siguro nagbibigay sila ng spoon para matikman niya yung whip nila, or yung peach gum ba yun, or something na nakikita nyo kanina na brownish. Kaya So, that's it, guys. I highly, highly recommend this 1111 drink, this store, this brand, na matikman nyo, their best sellers, and I believe na magiging successful tong store na to. And of course, I really, really support Haidee and Hazel fam, the Haha fam. And nagte-thank you ako sa kanila kasi sa kanila ko to na-discover. And sa akin, wala akong masasabi kasi halos lahat ng natikman ko, highly suggested, super fresh, super natural lang ang mga kanilang ingredients. And I am so happy kasi I've got the opportunity to try all of their best drinks and yung mga drinks nila na sobrang curious ako sa lasa. And of course, I really love their signature cheese cap or their sea salt whip. Sobrang sarap. Highly recommended. Maybe next time I'll try their different drinks sa kanilang menu. And alam ko marami pa akong hindi natitikman sa kanila, pero I will try my best to share it with you again, guys. And sana supportahan niyo tong video ko and mapanood niyo siya ng maayos, and sana may matutunan kayo kung paano yung the best way sa pag-inom niyo ng mga drinks nila. For me, the best one is the blueberry whippy. Kahit masyado siyang matamis. At saka siya lang kasi yung whippy na na-order ko sa whippy series. And siya yung unang natikman ko and super na ako sa kanya. Na wow, ang sarap. Super fresh lang ng mga ingredients nila. As in, blueberry talaga siya. Kung ano yung fruits na dapat sa drink na to. Yun yung talagang pinoprovide nila sa drink nila. Guys, no preservatives, no coloring. And pure natural and fresh fruits na talaga yung gamit nila. Okay, yung pangalawa ko naman ay yung Ovaltine. Kasi, maamoy mo and matitikman mo talaga na Ovaltine siya. As in, legit guys. Amoy Ovaltine, lasang Ovaltine. As in, thumbs up. At saka, nagustuhan ko kasi yung pearl. Sobrang chewy niya and halos malunok ko na yung pearl sa sobrang sarap. And meron din kasi silang patapping. So, makikita nyo. As in, hindi sobrang sulit ng mga nabili ko. Lalo na ngayon, buy one take one sila sa kanilang soft opening. Guys, hindi ako nag-horda. Sadyang gusto ko lang talaga orderin yung mga best drinks nila. At saka yung curious talaga ako sa lasa, sa mga drinks. And of course, yung kakaiba. Yung kakaiba na hindi ko mahahanap sa ibang brand. And ang pang third ko ay yung, yung lychee. Yung lychee pulp. Hilig ako sa healthy drinks and sa mga fruit flavored na drinks. And siya yung, yung for me sa akin, sobrang refreshing talagang inumin. And halos lahat naman sila refreshing. So far, ang sasarap nila, wala akong masabi. At saka sobrang unique nung nakita yung brown, yung, ata yung gum, right? Basta yun. So that's it for the video. I hope you guys enjoyed and learned something from me. And sana naging masaya kayo sa vlog na to. And I really want to thank Ate Hazel King for lumabas pa siya ng store para ibigay sa akin yung drinks. And sobrang na-happy ako kasi naging part siya ng vlog ko. Kahit si Mami Haidee, nakita ko siya kanina kasi hindi siya nakasama sa vlog ko. Nakita ko sa nila na pagod na sila. Pero alam mo yun, andun pa rin kakulitan ni Ate Hazel King and nakakatuwa pa rin talaga siya. And sobrang happy ko. Kahit maulan kanina, ayun, tsaka super worth it kasi nabili ko pa yung drinks nila ng buy one take one and I am so happy and I really want to congratulate them on their new business and I fully support them and sana natuwa kayo sa effort ko to make this vlog. I really want to just share with you guys my first time experiences. So,